What's up mga jumper? Today, samahan niyo ako mag-unbox at i-review ang ating bagong Piso Wifi. Nakakarating niya lang kanina. Tara, sabay-sabay nating buksan. Ang una niyo agad mapapansin sa kanya ay itong kanyang instruction. Kung makikita niyo. Yan. Tapos ang kanyang packaging. Okay naman. Well packaged. Dapat pag nagbubukas kayo ng ganito, dahan-dahan lang. Baka meron kayong matamaan sa loob. So yun guys, nabuksan din natin siya sa wakas. Ang hirap niya alisin. Ang tindi ng pagkakatape niya. Kitang-kita niya naman yung box, sira-sira. So yun, ito ang muna natin makikita sa kanya. Uy, Mobile Legend. So yun, ito yung laman niya. Meron siyang mga cable, LAN cable. Yun siya. Buksan na natin. Diretso mo lang. So yun, yan, yung LAN cable nya, mahaba. Ito yung kanyang design. Okay naman siya. Yan, yung instruction kung paano gamitin ang Piso Wifi machine. Alam ko yung ibang mga gamit dito nasa loob eh. So check natin. Nandito sa may bandang gilid. Nakikita nyo naman, ito yung susi niya. Try natin open. Natin kung ano makikita natin sa loob. Baka may dinosaur. So yun guys. Ito yung kanyang loob. Makikita nyo naman. Merong mga number tong mga LAN cable niya. I think para to sa mga instruction na sa YouTube. Para mas madaling sundan ng mga customer. At yan, may free pa tarpaulin pa sila. Pang ito. Pa. Meron pang isa guys. Uy. Kanyang ads para makita ng mga customer na meron na tayong Piso Wifi. Ayos. So yun, may pa siya, papel ulit. Ito na ata yung instruction nya kung paano ikabit. Then meron pa dito. I think ito yung niya, yung kanyang antena para sa mas malakas na sagap ng signal. Yan, compass. Parang lang Yan, nahulog. So yun, yung lang antena niya. Kala ko may patangay siyang tubo. Mukhang wala yata. Mukhang mapapabili pa tayo ng tubo. So yun mga jumble,
Ngayon, itry natin kung masusundan natin yung instruction niya. Kung magagawa natin ma-set up to ng maayos. So, yun. Hindi natin ipapakita kung paano i-set up tong Piso Wifi. I-check nyo lang yung channel ng pinagbilan ko nito. Ilalagay ko sa description box sa baba. Check nyo yung link. So, ngayon, try natin i-connect yung phone sa Piso Wifi natin. Meron tayo dito iba't ibang mga coins, bago, luma. Kasi tinatanggap naman yan lahat. So, try natin ngayon. Reminder nga pala, kung hindi nakakonect yung cellphone nyo sa Piso Wifi, kahit magulog kayo dyan, hindi siya gagana. Babalik na lang yung pera nyo. Ngayon, try natin i-connect yung phone natin sa Piso Wifi machine natin. Yan. Ngayon, nakikita nyo yung Piso Wifi na nakalagay dyan. Connect nyo lang. Then yan. Minsan lumalabas yan agad. Or minsan kailangan nyo pang pumunta sa browser nyo. Tapos itatype nyo yung 10.0.0.1. So yun, tayo natin ngayon na maghulog ng coins. Bago kayo maghulog, pindutin nyo muna tong insert coin sa may screen. Yan, tutunog siya. Meron siyang 30 seconds. Hintayin kung maghulog kayo o hindi. Ngayon, tayo natin hulugan ng 10 pesos. Yun. 10 na bago. 5 pesos na luma. Pisong bago. Pisong luma. So, yun. After nyo maghulog, kung wala na kayong ihulog, pwede nyo nang ipindutin tong done paying. So, yan. Magkakaroon na kayo ng status na connected. Pero yan, after nyo maghulog, ito yung lumalabas sa kanya. Pero yan, pwede nyo na siyang gamitin. Try natin kung gumagana yung internet. Punta tayo sa YouTube. Yan. So, yun, gumagana siya. So, yun lang guys. Tapos na natin i-set up itong Piso Wifi natin. Thank you for watching.